127 Tarlakenyo ang dumagdag sa talaan ng COVID-19 patients ng lalawigan nitong September 14. 22 sa bilang ay mga senior citizen at 2 ang sanggol. Kabilang sa mga tinamaan ng virus ang 3 buwang gulang na lalaki mula sa bayan ng La Paz. Mayroong flu-like symptoms ang sanggol at kasalukuyang itong nakakonfine sa pagamutan. May mild symptoms din ang 8 buwang gulang na babae mula sa Tarlac City. Habang ang pinakamatanda naman sa new COVID cases list ay ang 88-year-old na lalaki mula sa bayan ng Victoria. Asymptomatic o walang nararamdamang sintomas ang pasyente at kasalukuyang naka-home isolation. Nagsasagawa naman ang kaliwat kanang barangay vaccination drive upang mapabilis at mapadali ang pagturok ng bakuna, lalo na sa mga senior citizen. Mula nung magbakuna tayo nung Marso, nasa 30% pa lang ang nababakuna ang senior citizens. So napakahalagang protektahan natin sila against COVID. Upang maproteksyon na naman ang mga batang hindi pa maaring mabakunahan kontra novel coronavirus, marapat lamang umano na maging strategic ang paglabas ng mga kasama nila sa bahay. Nangungunang dahilan pa rin ng COVID surge sa Tarlac ang pagkahawa mula sa mga kapamilya na may exposure sa labas ng bahay. Aminado naman ng Provincial IATF na may kakulangan pa rin sa vaccine supply kung kaya't hindi pa mabakunahan ang karamihan sa mga Tarlakenyo na nais makatanggap ng COVID vaccine. Inaantay lang po natin, sana dumating na ang karagdagan supply dahil we need to vaccinate 1 million. Sa latest COVID vaccine report ng Tarlac, 164,210 residente na ang fully vaccinated. Nitong September 14, umabot na sa 14,078 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 16.45% o 2,316 sa bilang ay aktibong kaso. 479 ang namatay at 11,238 ang gumaling na. Higit kalahating porsyento ng total confirmed cases sa lalawigan ay mula sa Tarlac City at sa bayan ng Capas. Rainiel Pawid, CLTV News.